Still a part of the property of my friend here. That is a quarry, and this is his hollow block factory, which had been idle for the past 2 years. So this is still his property here, and that is the rest house, the NEPA house that he used to use whenever she come in here to check his property. So this is how it is. Now this is the hollow block machinery, and it was just sitting here idle. So just imagine how much revenue he lost. See that? Now see what do you think? We still can this is the machine for the hollow blocks, and he just told me that hollow blocks here are very high in demand. They cannot even caught up with the demand. So the only thing that I don't think you can say it's a problem, but you know, you have to invest you, and that the truck, the hauling for delivery. So let's see what we can. Nung imo pa ni dio, talam na ni imo ne rice field. So here a small plot of rice field here. Ining sa walata. Patadlong lang ang imo. Diri sa right side ta din ang boundary mo. Amo ne. Yang sa right. Layo pa. Oh. So dako manggali. And this is his quarry. So actually, I think the only investment you will put here is the truck for delivery. You need that because when people order the material, building material, they're expecting to bring it to their door. So look at this. So Kanogo, no? 2 years na nga. Pagbagyo pa ni Odette. Okay. So, actually, my friend had not been here, but he's just touring me around. For some time, he was that so busy. May mga ulang na de, suba. Tinami gali makakuan kita. Oo. Nga nature gidyab lang plano nila madalas ang mga camping gear, mga tent, mga kuan damo ko to mo. Oo. Amo ni. Imo pa ni hindi na. Oh. Imo pa ni hindi na. Ay mo pa ni Wala ko dako. Oo. Yung may kwano ano na mining kwa na ano na. Pasaka tubig. Sa rice field. Okay. Di ko mabagyo ni nila pawan ni din no. Dalom na din no. Tamo ginuba ya ganang taytay ho. So kung may talamnan kali sa babaw, pasakaan mo lang tubig. Wow. Okay. So this portion of the river is a little bit too deep, and you cannot cross here anymore. Karga sa truck.
Di ko magkware ka dito kay sa piyak. Dito kaya natural eh. Dito sa piyak na. Hmm. Tapi dili ko pigi ka kagila mo sa ka pigi ka dalan. Oo. Di. Oo. Sa kwawan pag isang tao mga ayan mo din. Oo, kagi baligya. Tao ka nga gakwa. Tama de. Kontrata. Kontraktual o dis. Pero ano ila spot na petrak. Oh. But still you can make money. Pero ang delivery mo within Leon lang. Pigi man si Lilo. Pwede man. Pero patong ka na. Gasolina. Distance. Pero kung dire bastante lang kay truck na may tawaan ay lang nila. May money Oo. may tracking kina volume nila kinasupplyan na mo sa material nga alin di tapos na deliver sila na naka-deliver. Kaya hindi na kami kasambot sa nila demand mo. Oh. So bali ilalo blakan man kagkuan. Alublakan man kag delivery. Delivery lang. Wala sila kware. May kwari man to sa kulang. Agi nako. Bukod nga market ini no. Oo. Ang iyada po yung tapos mga kada bulan is 1 million tunga sa milyon. Oh, wow. 1.5 million every month? Operational po ang Dako na nga kwan. Company o family business lang? hindi ba may tracking siya sa mga duha ka loader, isa ka backhoe, tapos duha ka 10-wheeler, mga pito ka bilog ka dapat. At big time na nasa. Gapangontrata na sa mga big shot nga mga kontraktor si Lilo. Oo. Sa kwari.